Hi guys! Sa video na ito ay magluluto tayo ng beef mechado. Ito yung version ko sa recipe na ito. May ginawa lang akong konting twist. Alright, so umpisahan natin sa mga sangkap. Kailangan natin ng beef. Ang gamit ko ay chuck roast cut into cubes, bacon, carrots, potatoes, kamatis, red onions, bawang, green bell pepper, tomato paste, brown sugar, asin, tubig at saka cooking stock. Pag wala kayong cooking stock, pwedeng tubig lang yung gagamitin nyo. So, sa lista ng mga ingredients, nasa description bar yan down below, kaya check nyo lang. So, ang first natin na gagawin ay imamarinate natin ang karne. Sa marinade, ito ang combination ng soy sauce, lemon juice, at saka ground black pepper. Then, after nyan, i-mix lang natin thoroughly. Tapos, ilagay natin sa fridge for an hour. In my case, 1 hour lang ang pagmamarinate ko dito. Alright, so let's start cooking. First, ay ilagay natin ang bacon sa pan on medium heat. Hintayin natin itong mag-brown at maging crispy siya. At saka natin kunin at iset aside. After that, merong oil. Itong oil na ito, yung bacon grease, ito yung gagamitin natin para gisahin ang red onions muna hanggang sa maging translucent ito. And then, add natin ang garlic hanggang sa magiging brown. And then, i-add natin ang tomatoes. Yung tomatoes naman, kailangan natin palambutin lang yan, mga about 4 minutes. Then, add natin ang karne na marinated sa soy sauce, lemon juice, and ground black pepper. So, i-mix lang natin yan. Then, after that, i-add natin ang tomato paste at saka brown sugar. This is still on medium heat. Then, nakalimutan kong i-film, pero add nyo na rin dito, isabay nyo ang bacon na niluto natin earlier. Alright, so mix lang yan. And then, after that, lagyan natin ng 1 cup of water and beef stock. Then, mix lang ng konti and then, isi-simmer natin ito mga about 3 hours. Kasi gusto ko mas malambot yung karne. Once malambot na yung karne, ina-add ko yung carrots at saka potatoes. Additional, mga 45 to 1 hour na naman ito on medium heat. So, about 4 hours ang pagluluto ko nito kasi gusto ko talaga malambot yung karne at saka yung vegetables na ina-add natin, which is carrots at saka potatoes. Then, add natin ang bell pepper, additional 5 to 10 minutes cooking time naman sa bell pepper. Then, that's it. Napaka-simple and it really turned out good. Napakasarap ng recipe na ito. And thank you so much for watching.